mapait. Ilocos Norte. Malayo pa. Kasi susunod na dun. Wow! Ay, Oh, ganda. Yan. Ano sabi ni Jenny? Pinasa ko na kayo. Makalis na nga daw sila? Oh, Kung oo kasi kahit hindi pa eh. sure ka? Sure? Sure. Kaya po, Bima, kay Busag. Basket. Busag. Hindi. Hindi. Takot kumahan dito pag gabi, wala yatang ilaw. Gabi, tapos. Oh, ayaw lang sa kalsada. Yun, ibang kakasada. Dito, dito. Huwag ka na, nakalit ka ba? Sandro Marcos pala governor dito. Congressman pala. Yung anak ko yung first.
Ang dami nagpapapicture dyan. Oh. Pagod Foods. And we are here in Pagod Foods. Diyan na lang sa'yo. Mag-stop ka na sige. May pulis eh. Pagod. Ilocos mo. Ang putulin mo every 2 minutes. Wow! Shit, umuulan. Umuulan. Sila, takbo. Apat na. Ay, si Kiwi mapapaliguan. May payong ako dyan sa likod. O, malaki. Uy, ang ganda. My God. Mas maganda yung pagkakas. Ay, doon! Wow! Ang ganda. Hindi kaya bawal dito mag-park? Oh, stop mo na! Dito sa Ba't likod mo tayo. pinapauna? Ay, na naman. Kunin mo yung payong. Pwede tayo.
Bodega.